Hello, kulot isa. Hello, tambak ang hugasin. Wala tayong magagawa. Yan ang ating buhay. Mamaya pala, gabi, magpapaangat program ako. Hello! Dikit lang dikit. Mag-iwan lang ng comment. Ito ako, pagkatapos magnegosyo, ito naman, hugasin. Isang tambak ding hugasin. My God. Ang buhay natin, oo. Tapos sila, kurakot lang ng kurakot, Samantalang tayo, mapakahirap araw-araw. Si Jenin John. Malighting lang.
Malight ko. Against. Yan, nagigi pa. Oh my God, ang buhay, oo. Are you Filipino? Yes, I'm Filipino. How about you? Hello po. Lucy? Diyan sa kabila, sa dulo. Diyan sa, di ba Sandray! Itigil mo na yung cellphone ni kuya mo. Gagamitin niya yan. Mag-aaway na naman kayo mamaya. Sandray! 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 Itigil mo na yan. Magagalit yun. Pagdating nila, ginagamit nyo pa yung cellphone.
Busy. Uy, daming heart. Mag-iwan ng comment ha sa aking video para mapuntahan ko kayo mamaya. Ano po? Bibili lang. Ano? Thank you.
Ano po? Sandray! Sandray! Saan mo yung nilagay sa ni Kuya? Thank you. Pa?
Ma! Isay pa pangalan mo? Hindi na ako natapos naghugas kasi ang daming bumibili. Mabenta ako, mabenta. Itsurang ganito, oh. Mabenta pa. Chocolate. Yung ano, yung sa tindahan. Sabay yung sari-sari store kasi ako maliit. Hello! Mag-iwan lang kayo ng ano ha. At balikan ko kayo mamaya. Pag hindi na busy. I'm sure naman. Sure naman yun. Tapos sasamahan ko ng ninja ko. O diba? Paldo ka. Paldo! Hello! Shout out to 6 million viewers! Shout out! Shout out!
Hello, kumusta kayo? Dapat ganyan, oh. Huwag maglagay. Parang yung shake. Parang yung naghihiwa lang na patalastas ngayon. Chachap-chap. Mag-chap-chap lang eh, paalog-alog pa. Kumusta naman yung mga walang aalog, di ba? Pinauso-uso pa kasi yun eh. So, kumusta ka? Ikaw ay walang pinag-iba. Tandang-tanda ako pa habang ika'y papayo. Minamasdan kita. Tumingin ka parang kuyambang ka. Oo. Lagay mo dyan sa damitan ni ate. Hanggang wala kang dam. Diba? Akala mo wala nang hugasin. Oh, ayan pa, oh. Simot ko na kasi lahat para wala nang problema. Oh my God. Hello po! Shoutout po sa inyong lahat. Follow niyo po ako ha. Subscribe po. At ako'y magbabalik sa inyo. Balikan ko kayo. Kasama ng ninja ko. Alam nyo, kaya ako ang naguhugas. Kasi kapag yung mga bata lang ang paghuhugasin mo, kung ano lang yung nakikita nila, yun lang yung hugasin nila. Hindi katulad nating mga matatanda, hanggat may nakikitang hugasin. Diba?
Diyan ka na naman. Diyan ka na naman. Tinutukso-tukso ang aking puso. Ilang ulit na ba? Hindi na natuto. Sa ngiti mo lamang at ako mapapag. Pati yung lagayan ko ng harina kasi ubos na, hugasan mo na din. Para pag naglagay ka, hindi mangangamoy. Hindi maghahalo yung ano. Ano? Wait lang. Customer. Tara, samahan niyo ako magbenta. Tingnan niyo. Ayun. Ano? Saging na may ganito. Sabi. Ilan? 10 pesos. Ang aking puso. Nang ulit na ba? Okay. May Yan ang ating mga panipaninda ba? Paubos na. Yan, mga gulay, ganyan. Racket-racket lang sa buhay. Kasi naman yung mini tindahan ko. Diba? Tara na, balik tayo mag-inaw. Diba? Napakita ko na sa inyo yung aking plasyo. Wala na tayong magpunas. Punasan na natin yung mga mesa, ganun. Kaya dapat, tapos maghugas.
Na dapat kayo, pag mag-aasawa kayo, piliin niyo yung ganito kasi pag sa akin. Para magaan ang buhay. Pag tamad, pahila-hilata lang, ay wala. Baka mapapala doon. Butas pa ang bulsa mo. Kasi kapag puro pahila-hilata lang, ay puro parcel yan. Puro propaganda. Ganun. Yan, piliin. Ha? Hindi ho. Pati kawali, sasalin ko na yung mantika. Para mais-isan na rin natin dun sa labas. Kasi bukas ay panibagong araw na naman. Kaya kailangan pagluluto na ulit tayo bukas ay mga malilinis yung ating mga gagamitin. Ba? Ganun lang sa buhay. Sipag at tiyaga lang habang sila bilyon-bilyon ang pinurakot. Wala, kailangan pa rin nating lumaban sa buhay. Pagtuunan natin ang pansin ng mga kurakot na yung mga buwisit na mga mamatay na sila. Habang tayong mga mahihirap at patuloy na naghihirap. Lumalaban ng patas. Sipag at tiyaga lang. Malinis na. Sabi ko naman sa inyo, kayang-kaya ko yung gawin. Diba, santabak kanina. O, ayun, malinis na natin. Tignan nyo naman yung aking ginagawa. O. Dami tubig. Nakabara kasi dun sa ano, may mga kanin-kanin ba. Malilinis din natin yan. O, diba? Wala na. Yun, punasan natin yung gilid-gilid kasi mga nakadikit ang mga mamantika. Tapos natin babanlawan yung basahan. Ah? Ah?
Lunes na, ano sa? Wag lang ano. Ito tapos ka ng norte. Wala na. Umupo na lang. Nandun. Kapatid. Wow! Wala! Dito pa lang. Dito na ang ginamit na malayan na airplane. Ibulot na siya. Ayaw ko yung mga tayo dito. Kung dumaan, wala ka nang bibili.
Nakaw, ano nangyayari sa inyo? Asaan na kaya? Uh, Tay? Apa, wait lang po. Fortune? Yung dalawa mo tayo, hindi pa tayo ano yan? Dos na lang. Kulang na yung cheese. Ano? Bigas? Ano? Isang iglap lang. Nainis lang kasi na ako. Isang iglap lang. Tapos mo maghugas, kailangan iligpit mo na yung nahugasan mo para hindi magkalat. O, diba? Papa! Ah! Papa! Ah! Pa! Gising na! Pa! Pa! Uyat din yung katabi mo ah. Tingnan nyo yung madumi kanina. O, oh, diba? Oh, malinis na. Thank you for watching guys. Pa-like and subscribe. At paiwan ng bakas.